You're in the house. Amazing! Guys, welcome to today's episode of the hot seat. Today, the hot seat, former teammate namin, former nakalaban mo, di ba? Yes, one of the best scorers ever to do it in the PBA. They call him the scoring apostle. Alam, 47 pick na naging Hall of Fame. Oh, grabe, bro. Saan ka pa? Eh, ako, taga-Bantay dito, lagyong ni-score nito. Ako, teammate niya ako. Ayaw niya akong pasahan. Hindi, rebound na lang ako. Huh? Score yan, bro, eh. Kaya nga, sabi ko, mamasa ka naman. Sabi ko, ay, hindi kita nakikita. Sabi sa akin, gano'n. Laki-laki ko. Kung nag-score ka, lalabas ka ni Tim. Paano ka naman papasahan dito sa bench ka? Okay, so, who is it? Walang iba, kundi si Peter. Peter Jun Simon! Okay, so first question. Ano yung mga questions natin? Iyan mo na, yung favorite question mo. Favorite question. Pidge, nung naglalaro ka pa, sino favorite teammate mo? Random? Kaya pa nung maisip mo. Marami. Hindi, may favorite ka. Lahat naman alam ko favorite mo. May gusto ko lang lagi kasama sa court. Roger Yap. Naglalaro ka pa. Sino? Roger Yap? So sino nga? So kita nyo guys, ha? Random and raw ang mga... Marami. Kaya parang awa nyo na i-subscribe nyo kami. And tulungan nyo kaming i-share para maka 1 million tayo na subscriber para tuloy-tuloy yung ating mga kulitan. Ano ba? Kanina pa kami naghihintay. Marami nga. Ako oh, isa nga, magbigay isa. Sama ka na doon. Siyempre, si Pingris, James Yap. Oh, kasama ako? Sabi ko sa'yo, ikaw favorite ng lahat eh. Okay. Ano pa mga questions natin na binabadong? Least favorite teammate. Sinong pinakayo? Sinabi rin sa akin yan dati. Sino? Sinagot mo. Sumagot ha? Yan. Pero pwede mo ibulong lang sa akin. Pwede ibulong mo lang. Bulong ko na lang kayo. Sige. Ay, sino favorite coach mo? Kasi siyempre marami ka rin naging coach eh. Sa pro ha, pro level. Unanimous tayo eh. Oh. Team Con. Parehas kami nito. Gusto ko rin. Kaso isang conference ko lang, hapa conference ko lang, tin-raid niya ako eh. Hindi mo kasi alam yung trend. Alam mo, tin-raid ako nung... alam mo bakit ako tin-raid? Bakit? Kasi, isang beses, si Tim Kuhn, na late sa practice natin. Derby Ace. Nung kapasok pa lang niya. Tapos sabi ko, hey, Coach Tim, you're late! Bias pizza! Tapos, nung after 1 week, na-raid ako. Pero hindi ko alam kung dahil dun. Tapos, pwede rin kasi, ako lagi nagtuturo kay James Yap ng triangle. Kasi lagi siyang mali. Sabi ko, James, di mo makuha yung triangle. Ang hina talaga, ang hina ng utak mo. Sabi ko sa kanya. Tapos, sabi ko sa kanya, di mo ba talaga makuha? Ganto, dito ka pupunta. Tapos, nakikita ni Coach Tim, tinuturuan ko si James Yap. Tapos pagdating dun sa play, mali uli siya. Mali lagi. Nung tinuturo ni Tim Kuhn yung triangle sa Derby Ace before, lagi mali si James, tinuturuan ko, mali pa rin. Nung nalaman ni Tim Kuhn, mali pala yung tinuturo ko. Kaya tin-raid na ako. Paano naman magkakamali yan? Yung nasa triangle kami, nasa circle ka. Ay, iba yung play na tinuturo ko. Mali yun. Kung so, ka lagi na wala. Wala eh. Hindi, ako ang best player of the bench ni yung coach team eh. Ha? Okay, next question. Next question. Hindi, si ano yun ang dudura eh? Si Artadi yun. Si Consilor! Consilor! Teka, ano pa mga questions sa atin? Nakalimutan ko na. Who's your favorite actress? Sino yung mga... yung malupit? Gusto mo yung malupit? Yung malupit gusto mo? Ikaw lang magtanong. Ikaw na lang. Ikaw magaling dyan eh. Kung, hindi, for fun lang to ah. So kung manonood yung asawa mo, okay lang. Kung hindi asawa mo yung asawa mo ngayon, sino gusto mo na artista? Sana. Alam agad na asawa mo sino eh. Hindi, may artista ka ba na gusto na... Na type mo. Na gustong ligawan dati nung... Kasi tayo mga basibuple, para rin tayong artista eh. Pwede rin tayong maging mapunta sa level na kagaya yung Pingris. Nakadani ka Soto.
Ikaw? Eh, Jack Conway. Mm. Oh, naka-artista din ako. Oh, naka-artista din. Oh. Ay, naka-artista ka rin naman, pero bukod dun. Meron ba? Sino nga? Oo, oh, may sinagot ako dyan dati. Si ano, si Sarah Jeronimo. Eh, pares tayo. Ay, ganun din ba sa'yo? Ibahin ko naman sa'yo. Alam, ay, bahin mo yun sa'yo dahil pares tayo. Okay, iba na lang, sige. Sige, okay lang. Ito pala tayo. Oh, no. Lamang naman ako sa'yo. Nung, Pidge, nung naglalaro pa tayo, ito, ito, pwede mo sagutin to dahil lagi tayong meron ito eh. Ano? Pingris, di ba, natanong na natin to sa'yo? Mm. Meron ka din. Sino yung pinaka naiinis kang player pag nasa loob? Dahil nahihirapan ka, magaling dumipensa, makulit. Meron nun eh. Di ba? Meron yan. Ikaw, naalala ko yung sagot mo eh. Si Renren. Renren saka si Winnie. Winnie Arboleda. Oh. Ikaw, nung naglalaro pa tayo, sino? Actually, si Don Don din. Kalaban ba? Grabe din yun dati. Don Don Monteveros. Monteveros, o. Hindi, kalaban. Kalaban. Oh. Siyempre, didepensahan ka. So, si ano sa akin, more Ryan Reyes. Ah, Ryan Reyes. One of the galing din mang steal yun. Stopper kasi yun. Sa'yo si Snatcher eh. Sa'yo, sino nga yung sa'yo? Sino? Si Rico? Rico may hopper ikaw? Sabi mo, easy work. Easy work yun. Kahit ganito mata ko. Kahit ganito mata ko, iskura ko yan. Di ako hiniwala. Easy work daw, easy work. Nung hindi pa ako na-injured, nung hindi pa ako palagi na-injured, confident. Alam mo yung kanto ni ano, ni Danny Siegel. Hmm. Alala mo to? Sa baseline? Kakita ko lang yun sa Facebook. Alala mo naman. Yeah, na ina-admit ko naman na dak... Grabe. Oh, ina-admit ko, nadakdakan ako ni Danny Siegel. Idol ko yun eh. Oo, papakita ko yun. Pero, nang dadakdak din ako. Dinakdakan ko si Josep Taha. Yun lagi niyang one. Nag-iisa lang yun. Hindi, meron din si Gabe Norwood. Si Gabe, dinakdakan ko rin yun. Ano yung pinaka-highlight na hindi mo makakalimutan nung naglalaro? Like ano? Or like yung game mo or yung nagawa mo talaga na hindi mo makakalimutan nung naglalaro pa tayo sa TV? Asa dun sa championship na rin, yung mga... Si Simon pala yung na-reboundan ako nung hinebra tayo. Ako, I have a story. When we were playing with your coach. May story pala to para kay PJ. We had a game na close game. Laging close game ng Manila Classico, diba? And I had, ano, had a guard PJ. I think we were lamang kami ng one point in the, yung play para sa'yo. Ilang seconds na lang yun. I remember na na-stop kita, tapos gumanon ako. Tapos next game, bro. Every chance he touched the ball, bro, he scored on me. Every single time. Hindi ko makalimutan yun, bro. Who's that? And then we lost that game. I think we ended up losing the series. Oh, by the way nga pala, dito sa group namin, si PJ, Ping, si JJ, saka ako. Ako lang yung both naka-experience ng Manila Classico in both ways. So, nag-Hinebra ako. Nga, no? Nag-Pure Foods din ako. So, alam ko yung mga pakiramdam nila. Ito. Pure Foods ka lang. Hinebra ka lang. Ako, pinagsama. So, special. Ano pa? Mga question natin. Balik tayo sa tanong mo na ano yung sabi ni Ping. May halala ko sa akin dati. Kasi nga... Ano to yung best play na naiisip mo nung karir mo? Yung mga moment na talagang... Hindi mo makakalimutan. Okay. Kasi diba dati parang almost 2 to 3 years ako halos hindi makapasok sa laro dahil sobrang loaded yung team natin. Oh, tsaka, tama, I remember that. Tapos, naalala ko one time, nagkaroon ako ng isang break dahil nanganak si, ano, si Chris Aquino that time. So si James, kailangan si ni James pumunta. Si Baby Bimby. Kailangan ni James pumunta ng hospital. So yun, absent siya dun sa game. Okay. Nabigyan ako ng opportunity, ako yung nag-start, and then alala ko, nag-deslayer ako ng game na yon, and then... Sunod-sunod na. After nun, parang nagkaroon ako ng kumpiyansa. So after that, naging ano ka na? Scoring a passer ka na? Hindi pa din. Ano pa din? Yung tawag nito, yung off the bench. Yun yung crucial sa career. Pag nakuha mo yung kumpiyansa mo. Okay. Yep. So anong mabibigay mong advice sa mga gusto maging basketball player o maging pro? Kasi, ikaw ang isang inspiration, Pidge, eh. Totoo yun. Ikaw, Simon, PJ Simon. 47 pick na naging Hall of Fame. So, ang daming nagpo-47 pick, hindi na nasasign, hindi na nagtutuloy ng karir nila. So, anong gusto mong ibigay na advice para sa kanila?
stay ready kasi di mo alam kailan tatawagin yung pangalan mo. So may mga opportunity kasi na hindi mo natin inaasahan. Kunyari may mga ganung instances or kunyari may mga kasama ka na may nagkasakit or biglang na-late or natapilog ganun. So dapat ready ka lagi. So dadating yung time mo. Dadating yung time kasi just, minsan just be ready. Oh, pero there are times na tao lang tayo, mainip din tayo pero yun, nagpapasalamat ako dahil hindi ako bumigay, hindi gumibab. So inip na inip ka na nung nakakalala ko? Siyempre, galit na galit na nga eh. Kilala ko sino coach mo nun. Hindi na namin sasabihin ko sino yung coach namin, pero binigyan pa rin siya ng break. So happy pa rin tayo, di ba? Love ko yun eh. Love ko yung coach na yun. Love mo ba? Love natin lahat. Oh, love mo rin. Okay. And, hindi mo love, hindi mo naging coach yun eh, pero kalaban mo yun. Sinisigawan ka nun. Oo? Oh? Oo, oh, for sure. Hindi ko ba lang. Aroma naman. Ano na? Ito mga questions, sabi nga ba ito natin? Sino nagsabi ng pangalan na scoring apostle? Nickname mo? Ala, hindi ko matandaan Rick. Kasi alam ko dati super bigla na lang lumabas. Bigla na lumabas. Feeling ko sila mga Kinito Henson yan. Yan ito man ako may tanong ako. DJ, when did you realize na diba towards the end of your career na na ano like it's time to retire na, when did you realize? Oh yun, napakagandang question man kasi yun kasi yung pinakamahirap sa atin yung mga diba yung acceptance at saka yung ano ito yun ang ano talaga last ano lang kailan daw nag-retire yung 2020 kasi okay. Kahit oh, gusto kong pilitin pero nararamdaman ko na talaga yung katawan ko parang ayaw na sakit na oh marami na and, yeah, tamad na ikaw Ping say, ano yun sa'yo? Sa akin, ano, alam ko na-injured ka pa eh. Hindi, nakabalik ako nung na-injured ako eh. Okay. Nakapaglaro pa ako. Gawa nung pandemic, kaya nag-focus sa business and then, same kami ni PJ, parang minsan, pag gigising ka naman ng umaga, parang kinatamad ka na. Before, talagang excited ka, gumising, di ba? Naging tarbaho na. Pero nung nag-work, nag-business ka, tapos pag minsan pag gumigising, hindi minsan, kadalasan, pag gumigising ka madali, madali araw. Pag umaga talaga, parang tamad, ano na. Tamad na yung katawan. Kahit gusto ng utak mo, yun katawan, parang ayaw na. Hmm. Parang napakahirap kasi, yung nasa twilight ka na ng career mo, gusto mo talaga na you're in shape lagi. Kasi nga, pag hindi ka in shape, napakahirap kasi mahirap makipagsabayan sa mga bata. Oh. Kaya yung problema nun, yung recovery naman, ang tagal mo mag-recover. Kahit napilitin mong araw-araw ka magsipag. Kasi sore na, mas mahaba na yung soreness. Mahaba. Tapos yun, the time na condition ka na, biglang may sumakit sa'yo, back to zero ka na naman. So napakahirap. So, yun ako, Pidge. Ako, Jay, tanongin mo ako. Hmm. Wala ka naman eh. Tanong mo ako bakit ako nag-retire. Kasi you had 6 ACLs, diba? Hindi. Actually, kayo lahat, ang masakit na or pagod na kayo, iba yung story ko. Kaya ako nag-retire. Kasi napilitan lang ako dahil lagi ako injured. Ah. Oh. Eh, bata pa ako eh. Ako yung pinakabata sa inyo. Tama. Technically, nag-retire ako, 33. So, ibig sabihin, yung 33 pa itong mga to, pick pa nila ito eh. Oo. Kumbaga, si JJ Helter ba, nag-MVP? 33 yata. Kailan ka man ng MVP? Hindi. 31 ata, 34. Pick pa rin, di ba? So, dapat pick ko pa yun eh. Kaso, yun nga, palaging injured. So PJ, what do you do now after nag-retire ka? Oh, after mo ng basketball, ano nang pinagkakabalaan ng isang PJ Simon? Oh, parang boyabunda 'yun, 'di ba? Ah, yung familiar naman sila tayo lahat sa ano, San Miguel ano, poultry business. Oh, pare-parehas kayo nang pinasok, ikaw sa Kirby. Saka ako, saka si Kirby, saka si Joseph Yo. Si Dino, si Cyrus. Si Denox, si Cyrus, si Daniel De Ponso, ang pioneer natin. Kirby. Oh. Si Randel. Arwin Santos, Ranidel, Jeff Chan. Dami. Dami pala. Pues. Grabe si Boss Ramon, no? Puro San Miguel yung nag-startup dun eh. Tama. Kasi ang payo namin, guys, sa mga naglalaro ngayon na mga bata, mag-ipon ho kayo dahil hindi balang araw bata tayo and yung mga natatanggap niyo sweldo ngayon pag nagkaedad na kayo hindi na ganyan yan and pag nawala kayo sa basketball na nasanay tayo na may sweldo ng ganito kada buwan minsan pag wala kang ipon mahihirapan tayo so kailangan talaga business tsaka mag-ipon ang kayo. Tawag dyan inevitable ano? Inevitable huwag nyo na ipa-spell sa akin dahil mahihirapan lang ako
Ibig sabihin ng inevitable, hindi may iwasan. Dadating yung time, magre-retire ka, no, matatapos yung career mo. Katanong galing mo, katanong lakas mo. No one beats father time. Yahang na yahang mo rin yung jersey mo, balang araw. So, mag-ipon and mag-negosyo habang may budget, no? Mag-negosyo ka na agad, no? Umabot tayo doon, eh. Konti lang tayo na gano'n, eh. Mga 40 na mga guards na retire. So, yun, talaga na sagad talaga natin yung career natin. Naramdaman natin yun. Huwag tayong mag-sponsor na habang buhay. Yung mga nasa college, hindi forever may sponsor. Yung mga pinagagawa mo nung college kayo, no? Kaya alam na alam mo, eh. Ako, nanonood lang ako sa inyo dati, eh. Kung anong pinagagawa nyo. Okay guys, nag-enjoy ba kayo sa mini content natin with PJ Simon? Kung may mga questions pa kayo regarding PJ Simon, comment down lang below. Para maparating natin kay PJ Simon, the flying apostle. Kasi yung ano, Jay, kasi kayo talaga yung barometer namin sa guards, eh. Kayong dalawa ni Mark Rabbit. Ah, talaga? May ganun? Nakakatuwa. Ay, hindi ko pa pala natatanong kung sino yung pinaka... Kasi ano ba kayong sa pinaka... Siyempre, gusto mo ikong pinakamagaling, di ba? Ganyan naman tayo mga basketball player, eh. Competition tayo. But after sa'yo, sino yung feeling mo na mas magaling? Parang hinihinahanga mo na kalaban mo. Siyempre, si Jayjay at saka si Mark. Oh, grabe yun. Pag sila kalaban pinan, alam mo yun, hindi mo na kailangan, ano ba? Matik na ba? Hindi mo na kailangan. So, the past and the furious. So, eh, tapos ikaw, Jay, ganun ka rin kay PJ Simon. Siyempre, kasi pag Manila Classic ka, bro, iba yung environment. Parang playoffs na, eh, kahit diba? Final. Yeah. Matik yun. Diba, bro? Ikaw tapos yung bragging rights. 23,000. Oo. Oh. Matik yun, lagi. So, laging ano yung, kasi yung team natin, it's always ano eh. It's a... Intact. It's a, ano yun, yung magandang yung matchup. Especially sa guards. Grabe, bro. Saya. Sobrang taas ng standard na si Masin. So, kasalanan ko yung Manila Classico na natalo yung Inebra dahil sa akin. Kasalanan mo. Natanga kasi. Rebound na kita sa likod mo, eh. Eh, hey, alam mo bakit? Bakit mo wala rebound doon? Naalala ko yun eh. Kasi bakit? Isang... Parang niya, pure push pa siya eh. Kaya nga, bakit? Alala ko teammate pa kita eh. Hindi. Hindi tumama yung ring. Ang expected. Hindi tumama yung bola sa ring. Okay. Kaya diretso yung trajection sa'yo. As a rebounder kasi, eh, expect... Tumama sa board yun, rebound niya. Yun eh. Kaya nga, dumiretso yung bola, nasa ilalim ako ng ring. So, ang as a rebounder, ang trajection ng bola natin, alam, ping, di ba, rebounder, laging tatama sa ring pag tayo ang rebounder. Kasi bihira lang naman kumapos yung tira o lumampas eh. Okay. Ang nangyari doon sa nangyari sa gameplay na yun, lumampas, hindi tumama sa ring, dumiretso sa kanya. Record ba yan? Excuses yun. Lagyan sa kanya. Anong sagot mo doon? Anong sabi mo sa kanya? Totoo naman, di ba lumampas yung bola? Hindi ako maniwala. Hindi. Pass naman eh. Tatanga-tanga kasi eh. Oh, bakit? Ano dapat ginawa ko doon? Dapat binax out mo ako. Eh, layo mo eh. Lampas ka sa ano eh. Nasa may 3-point line ganun eh. Start with fundamentals muna. Sabi nga ni Coach Tim, ano eh. Small things. Oo. Pag in-apply mo yan, malaking bagay yan. Ah, sige na. Walang killer instinct yung bata mo eh. Panay ka lang dura kasi. So, magpapasensya ako sa Ginebra, natalo tayo that moment. Pero bumawi naman ako eh. Kailan? Bumawi yan nung ano? Nung nasa ibang team na ako. Bumawi yan nung nagampas na ng sapato sa board. Oh, yun ang pinaka-highlight mo eh. Oo. Sa ganda-ganda nung career ng basketball ko, nag-rookie of the year pa ako, tapos nag-injured na. So nangyari na sa akin. Rookie of the year, tapos champion tayo. Oo, tapos binato ko na lang yung sapatos ko sa board. Pinamblock ko. Grabe yung competition natin, Gino. Nakamiss kasi sa mga guards talaga. So namimiss mo? Parang ano, iba yung competition. Kagiwa versus ano, James Yap. Tapos PJ. Ako doon ako kilala ano eh. Rudy Hatfield versus Pingris. Grabe yun. So, si happy ka sa mga gantong moment natin. Nagkikita-kita tayo. Siyempre. Ano to eh? So sabihin mo na sa mga mayor o governor na invite tayo palagi. Ni Roger Yap. Si Roger Yap ang enforcer namin. Si Roger Yap din ang polis. Si Roger Yap ang polis namin. Ngayon, mataas na rango niyan. Pag late ka, eto, late ka. Kunyari, naging teammate mo si Ginebra, si Roger Yap. Oh. Late ka. 5 seconds lang o 10 seconds ka lang na late. Automatic, babayaran mo na. Bawal daw. Bawal hindi sumunod sa rules. Jay, alam mo yung playo na ginagawa namin kay Coach Jan ng Kino? Oo.
siyempre pag kayo yung kamatsap namin, kailangan talaga yun eh. Ito no? Para maka ano kami ba? Today at field, every time na inebran, workout. Ano kami tayo? Kasi para kami ni Rodi Atwil, parang Dragon Ball siya eh. Nagsusupor sa akin, bang bang bang. Kasi kami din sa darts. Ay, tatakbuhan naman kayo. Para makasunod. So, itong video na to, walang cut. Ibig sabihin, imagine mo lang, mga ka-amazing, katabi ka namin nakikipagkwentuhan ka sa amin. Ganun yung moment natin dito sa PBA Moto Club na video na ganito. Di ba? Yeah. Oh, iniikot ko lang yung camera. Bro, oh. Non-edited. Yep. Walang kwentong bias yan, totoo yan. Oh. Yung Roger, yep nga, na-late ako. Oh. 5 seconds lang o 10 seconds na tinakbo ko na. Nag-taxi ako noon sa San Juan yung practice natin. Tapos. Tinakbo ko na, pagdating ko doon, uy! Utik 5-10 seconds. Eh. Sabi, if you're on time, you're late. Kaya nga, nakiusap ako kay Roger Jer. Baka naman pataw. Kay Roger ako nakikiusap, hindi dun sa mga coaches. Ah. Roger, baka pwede namang ano. Kasi, sayang 1-5. Hindi pwede! Sabi, diba? Pero alam mo. So, nangyari nun, after nung nangyari yun, hinihintay ko lagi. Inaagahan ko na. Gusto ko lang mag-late, malate si Roger isang beses. Never na late. Sa buong karir namin, sa buong Pure Foods, buong teammate ko si Roger, hinihintay ko siyang malate. Hindi na late. Pero may late na siya dati. May late na ba? Nung tang tayo, nung kumakain tayo. Oh, bye. Nag-bye siya. Hindi, kanina pa ako dito. Hindi, late ka. Ayaw bumayag. Ayaw bumayag. So, I mean, amazing naka-teammate si Roger. Isa yan, bakit tayo nag-champion? Isang... Pag hindi kay Roger Yap, wala tayong disiplina. Exactly. Diba? So, importante din ang disiplina sa isang team. Tama. Pag hindi kay Roger Yap, hindi tayo masanay, pinupustihan ng guards. Roger Yap, rookie year ko. Pagdating ko sa Pure Foods, sabi ko, guard yung nakabantay sa akin. Poste. He's strong, no? Ibigay mo sa akin. Roger's strong. Uy, pinustihan ko si Roger. Nagalit sa akin. Ayaw na. 6-8 yung schedule sa New York. Ano ang stylus? 5. Okay. Okay, guys. Saan ba banda yun? Sa New York, mga 6. Sino si? Ano pa alam meron natin? Jory Quinio. Jory Quinio. Okay, Mayor Jory Quinio. Thank you so much. Amazing. Thank you for inviting us. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor, for inviting us. Keep inviting us. We need this. Thank you, Mayor. Magpapakain mamaya si Mayor, lechon Cebu. Okay, so guys, eto na. Kita-kits tayo. Dito sa Cebu, sa Compostela, lalaban na kami. Mapapalaban ng Pingris at si Moon. Yeah. At si Jayjay, dahil ako cheering. Ano lang ako, relax na ako. First time ko magiging teammate si PJ. So, it's an honor. It's an honor. Import, pakilala mo import natin. Ang import namin, ano, the what yan? Anong black shrimp. The black shrimp. The black shrimp. Let's go. Amazing. LeBron James. Ganun. Black shrimp. So abangan natin si Black Sheep, paano niya didepensahan yung import ng kabila? 7. 6 to lang, tingin mo. 7 footer daw. So Let's go. Let's do this. Ha? Dalawa pa. Keep us, guys, keep subscribing and more power to us. Be amazing. Oy, kabsat ha, kabsat. Subscribe nyo ang kabsat, my Pingris YouTube yan. Taas natin yung subscriber ni Pingris, okay?